Okay sir, balik ko na lang sir, magparot ka na. Yan, let's go! Bangka, bangka, let's go! Dating nagbabangka yan eh. Doon kasi para balance tayo. Yan. Si Tarzan nagbangka guys, nagsagwan siya. Oh. Pupulis ko kayo, nagbabangga kayo. Pahuli ko. Hirap mo kanito sa buwan. Ay, sila sa kabila oh. Dandahan naman nababas. ganyan, ganyan ka naman mag-ano. Ayan yung isa oh, yan sila. Yan, para tag-isa tayo binili. Kaya nga eh. Eh, ano mo kaya, Kat? I-back camera mo. Ano to? Ano mo na lang. Oo, yan. Oo. Nag-stack sila dyan doon na. Hindi na kamog. Smile kayo. Smile. Baka naman. Patong mo lang. Akin na, Kat. Kami, Ate Marlene, Kuya Noel, siya nag-drive sa ngayon sa amin. Okay, bakit maliwanag? Oh. Yan, hindi sasakit ang tuhod mo niyan. Hindi nga eh. Hindi sasakit ang tuhod niya kasi ano eh. Huwag tayong tatayo. Ano, bawal? O, dito mag-aano kasi. Mag-out balance. Out balance. Wait lang. Ay, dito kayo, wag kayo dyan. Ano nangyari, bro? Natakot. Papadrive na lang kayo, 100 peso mo lang yung bayad. Salubong mo sa liwanag pala. Ayan, nag-drive si Kuya Noel. Galing-galing Kuya Noel. Woo, lamig. Yung magkapingkot na Woo! ang takyar. Ninaano ko sa sa lamig. Ang ganyan lang yun ang sasabot ko dyan. Nakalimutan ko yung ano. Ganyan dapat. Parang kasali ako. Hi. Tapos hindi yung kamay lang pala nakuha, no? Mahaba ko para ano. May mukha kong nakikita. Yan, ganyan. Oh, no. Ay, no. Sorry po. Hindi marunong yung driver natin, kuya. Pare-parehas lang, no? Ang cute yung duck, oh. Yung duck, yung cute. Yan ang tinatawag na Bumper to bumper. Bumper to bumper. din po. Ay, paaw mo mapagkain yun. Ang filter dyan, yung regular lang na. Ay! Mababangga tayo. Ay! Spray mo yan. Oo, spray mo yan. Tapos tayo. Makabanti mo. Ayan, si Tarzan. Oh. Galing ng driver natin. Ito yung last namin guys, kapag uwi na kami yan. Okay. Pray mo na eh. Paano ba Ay, ay! Ay, ay, ay! Geng, geng. Ayan, din. Kung sinampang mo yung isang sagwan. Wala. Naghanap na ibang. Kat, gamit mo. Natatawa ko lang ang pinatubo. Kasalanan mo pala. Pakot ka. No.
Tapos hindi sabay. Hindi sabay yung sagwan. Lamig ng hangin. Bakit ko sa apat kaya yung mukha ko para ng bangkay. Bangka-bangka kami na. Nakuha namin. Yan, si Ate Marlene, si Noel yung driver namin ngayon. Kuya, okay ka lang din, kuya? Oo naman. Akala namin di pa siya. Ready na pa mo yung paa namin. Galing. Retouch. Ay, Diyos ko ninyo ka. Ako na dito. Grabe. Huwag na. Huwag na makita ko eh. Wala ko, wala eh. Dapat tipin. Pauwi na tayo. Huwag na maritat. Ha? Sabi ko, huwag na siya maritat. Kaya pauwi na tayo. TikTok tayo. Wait lang. Ayan, ang driver namin, oh. Parang Ayun na sila. Asa na sila? Ay, andun pa sa tabi yata. Parang yun doon pa. Hindi sila nakaalis. Ano maganda yung TikTok? Ayan, nasa gitna. Dapat kasi pagsabayin yung sagwan eh. Hindi. Kapag pinagsabay mo, hindi rin ano. Nagtugtog. Ayun o, di pa Jack. Ayan pa yung di pa Jack ko. Oo. Oh, Ganyan yung dati last time, namin. di pa siya kami. Swan pala yung di pa Jack. Manggaan. Tayo naman ang bumangga. Sumakit. Mag-live ako. Ayan guys, malamig. Malamig ang hangin. Malamig ang hangin. Sarap matulog eh. Pag malamig ang hangin. Lalo siguro pag gabi malamig, no? Tapos yung sa'yo? Ilang video mo na-upload? Long video ba? Long video. Lamig. Ilang minutes daw po? Ay, wala na Ayun, palang oras. nakarating na rin siya doon. Si ano yung nagsagwa, Si no? Dodong. Hindi ka na. Hi, Dom! Tayo, mabanggas tayo. Oh, no, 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 no. Okay lang yan. Naka-video kayo. Ayan o! Shout out! Sorry! Hello! Yan! Naka-video kayo! Ay, lulubog yung baka natin. Usap ako. Mabigat ako eh. Ay, lamig din din. Lamig ako. Lamig ka tayo? Malamig pero hindi naman yung super lamig.
babangga, babangga. Ayan na sila oh, maabutan na tayo. Marunong na? Natuto din. Ayun na, marunong na. Sa lubong yung ano nila eh. Oo nga, antok na antok nga ako. Tamang bumabagsak na nga ako sa sasakyan. Ayan mga ka-vloggers, nandito kami sa, ano today? Birham Park. So, nandito kami, nagbubot kami guys. Ayan. Ang lamig dito ngayon guys. Lamig. Ang laki ng tingko. Nakakaya ano yan, Tita Martin. Okay. Okay, yung makasama natin. Ging-ging. Geng-geng. Ay, naantog pa. Sakto pa mo sa geng-geng oh. Geng-geng. Nageng-geng ka nga. Hindi na umuusad yung nagbabangka. Parang parating din sila dito. May isda kaya to dito. Meron to kuya. Ha? Meron. Kami nakakula sa tilapia, no? Tapos sabay ka na rin mamingwit, no? So yan mga ka-vloggers, nandito na kami. So ako ay magsa-shoutout na. So yan, ito yung last namin na video guys. So see you on my next video. Bye! Sabi na pa tayo mag OSM, no? Ayan, OSM Baguio. Mga ka-vloggers. Ayan, so kami Ayan ang SM Baguio. ay nag-enjoy naman dito so far. Yan, so see you on my next video. Bye! Nasaan na sila? Ayun, bumalik na din sila. Ay, mag-CR pa naman tayo, no? Oh, mag-iwan ako. Oh, sino nakamay din na sa inyo? Ikaw nakamay di ka? Oh. Ma, pasalong po galing Bagyo. Sino? At least hindi ano, yun. Ma, ba't hindi ako sinama? Hindi niya sasabihin yun kasi hindi niya makakasama eh. Tawang busina. Baka makabangga tayo. Pipip-pipip! Mga kapagkaisan ko muna! Kuya! Stop mo! Stop mo! Hindi na lang malakas ang brake. Ay, mag-live ako dahil sa ano, no? Sa personal. Yan, dami yan nagbabangka guys.
Ano, pagod ka na? Magsagwan? Ha? Kasi! Ah, isa kami natin! Tara, tara, tulakan! Walang tulakan! Nasaan na sila? Ayun. Na-stuck din sila doon. Yung video natin parang, ay, wala doon. Masaya ka eh. Alak. So, mag-early touch na tayo. Mag-retouch ka na. Ay. Lamig. Sige pa, basta balik mo doon. Ako na yung kasama natin, guys. At least ang kita-kita nila, nagsasagwan ka, oh. Hindi yung sa picture lang. Diba? Oh, hindi sila maniniwala. Sabihin nila, oh, hindi man. Yan, oh. Yan, nagla-live ako. Yan sila. Si Kuya Noel nag-drive ngayon. Yan. Si Jinji. Thank you, guys. Kasama mo lang. Shout out to myself. Oh. Lamig. Kuya, napagod ka na, Kuya. Okay ka lang? Okay lang. Yung arms mo. Okay lang. Exercise Diyan yan. ka mabaliktad na. Nandiyan pa daw yung arms niya. Nandiyan pa naman, Hindi nakadikit pa pa. natanggal, Kuya. Busina, busina. Oh, mag-minum ka kasi. Hip hip. Oh, mag-ano ka muna, mag-break. Ano yung mabilis yun eh. Pop-up daw. Ano kasi yun? Ako na mag-kusina. Sige. Sila mo na.